Hi guys! Welcome back to my channel, and this is the third video of Kitchen with Yana. So, today, very simple lang yung gagawin natin, which is puso ng saging. Tutorta lang natin to. Natutunan ko to sa lola ko, and I'll show you how to do it. So, your kids can do it as well. Sobrang dali lang na to. So, ito yung puso ng saging. Tuturo ko din sa inyo, or papakita ko din sa inyo kung paano siya pine-prepare, or paano siya binabalatan. Tinuruan ko na kasi yung friend ko nito before. Hindi sila marunong mag-prepare na to or di nila alam kung hanggang saan yung tatanggalin na balat. So, let's see. So, ito yung bunga niya or yung puso ng saging or blossom. I-keep natin to for a while and then I'll make another dish for this. So, tatanggalin lang natin siya. Sobrang dali lang nito gawin. Sobrang dali lang tandaan kung hanggang saan tatanggalin yung balat niya. Hanggang sa wala ka nang nakikitang reddish. Yung banana blossom pala, it's up to you if you want to add it on the dish or if you want to make another dish out of it. Ituturo ko din sa inyo kung paano linisin or i-prepare yung banana blossom. So, ito na siya. Ika-cut na lang natin to. Tapos, lalagay natin siya dito sa pot na may water. Tapos, papakuluan natin siya hanggang sa lumambot siya. Itong stem, hanggang dito sa may white, pwede mo rin siyang isama. So pwede natin tong i-cut ganito. Itong may reddish, we can throw it away. So, ito, so, kaya ko siya hinihiwa ng maliit kasi, or ng manipis, para madali siyang lumambot. Kasi mamaya, kapag ready na siya, ima-mash natin siya. So, ito na. Lagay lang natin siya dito sa pot. Meron pala akong sinama ditong ibang banana blossoms, yung kaninang naalis ko. So, ikakat naman natin ngayon yung heart or yung puso ng saging. Ang ginagawa ko dito, tinatayo ko siya, hinahati ko siya from here. Ayan. Para hindi kayo mahirapan. Pero of course, you can cut it on your own. Kanya-kanya tayo ng way to cut it. So, ang gagawin ko dito, ikakat ko siya into cubes. Kasi nga, mamaya, imamash natin siya. So, ito na siya. Yung first half, lagyan na natin siya dito. And then let's go ahead and cut the other half.
So, medyo madagta siya, pero it's okay. Kasi nga, mamaya, imamash natin siya pagka naluto. And then, huhugasan din natin siya. So, nandito na siya sa pan or sa pot. I-open lang natin itong induction. And then, sabi ng lola ko mapait daw siya. So, lalagyan natin siya ng a pinch of salt. So, gamit ko dito yung pink Himalayan salt. Pero you can use regular salt. And then, what we just have to do right now is to wait until na kumulo siya. After niya kumulo, imamash natin siya, or papalamigin natin siya, and then imamash natin. And then, we'll just combine the other two ingredients, which is flour and egg. Okay, so let's just go ahead and wait. Hi guys, so thank you so much for staying in. It's been 15 minutes since na pinakuluan ko siya. So, sobrang lambot na niya. So, madali lang malaman kung luto na siya or malambot na siya. A technique is, you can get a fork, and then, alala nyo kanina yung parang tangkay? So, pag tinusok mo siya, tutuloy siya hanggang dulo. Madali na siyang maduro. Init. Compare kanina na sobra siyang tigas. Or madali na siyang mahiwa. There. So, ang gagawin natin dito, since na malambot na siya, ay i-drain natin yung liquid or yung water. And then, pipigain natin siya para mawala yung pait niya. Kasi sabi ng lola ko, mapait daw yung puso ng saging. Kaya kailangan natin siyang pigain to squeeze out the bitterness. So, let's drain. Usually, after draining, pinapalamig ko muna siya. Kasi mainit. So, ilalagay natin siya dito. Para madali natin siyang mapalamig. Pwede rin kung nagmamadali kayo, pwede nyo siyang lagyan ng ice cube or ng cold water para mabilis siyang lumamig. Pero in this case, I'm okay with just waiting for it to lose its hotness. So, ito na siya. Ang gagawin natin is papalamigin natin siya for a while. Pero parang okay naman na kung check ko kung kaya ko na siya. Sarap. Parang kaya ko naman na yung init, pero let's just go ahead and wait for a few minutes. Okay? Hi guys, so malamig na siya. Actually, hindi siya malamig eh, warm siya. So, nilagay ko siya dito kasi mas naisip ko na since na imimix or imamash natin siya, tapos imimix natin yung flour and egg, mas maganda dun sa, or haluin natin siya dun sa malaking lalagyan. So, ito, dito natin siya ilalagay kung saan natin siya pinagpakuluan. So, sobrang dali lang ito. Since na-drain na natin siya, kukuha lang tayo handful of the blossom and the banana heart. Tapos, i-squeeze lang natin siya ng ganito.
siya. So, nag-dry out na natin yung banana blossom and banana heart or puso ng saging. Ito na siya. So, hindi ako gagamit dito ng santo or ng kung ano man panghalo. Gagamitin ko lang ng kamay ko. Kasi, as I've mentioned earlier, kailangan natin siyang i-mash para madurog siya or para madali siya ma-incorporate dun sa flour and sa eggs. So, angat ko lang yung sleeves ko, guys. So, ikalat lang natin siya. And then, meron ako dito, ito, 1 cup of flour. Siguro mga half lang ilalagay natin kasi parang konti lang yung puso ng saging. So, ganito muna, i-dredge natin para madali natin siyang ma-incorporate kapag nalagay na natin yung wet ingredients. So, nahalo na natin siya or na-dredge na natin siya sa flour. Ngayon, lalagyan natin siya ng isang egg. Tapos, haluin lang natin siya ulit. And this is the fun part. Kasi, dito na natin siya i-mash. Yung pag-mash, ganito kasi yung turo ng lola ko. Nung tinuro na sa akin to ng bata ako. So, handful of the mixture and then just squeeze it out. So, hi guys! Welcome back again. So, sinalin ko na siya dito para medyo maliit na nilagyan natin. Tapos, imomold na lang natin siya. Then, we're frying it. Para ka lang gumagawa siguro ng bola-bola. Pero, instead of meat or something else, we're using the heart of the banana. Dahil sabi nila, saging lang ang may puso. So, nabilog na natin siya ng ganito. I-fry na natin siya. Ayan. Nag-preheat na pala ako nito kanina pa nung nag-aantay ako sa inyo. So, since na nalagay na natin siya, gagawin natin siyang parang burger patty. So, ipa-flatten natin siya. So, ito, by 4 batches yung gagawin ko. By the way, nilagay ko na kaagad siya sa mantika kasi non-stick naman yung pan ko. So, atayin lang natin siya mag-fry. Hi guys! So, welcome back again. So, medyo okay na yung fried ng kabilang side. So, ang gagawin natin is we'll go ahead and flip it up. So, gayahin natin si SpongeBob. So, na-flip ko na siya. So, ang gagawin na lang natin is to wait for the other side to cook or to be golden brown. And then we are ready to taste!
Hello guys! Welcome back and thank you so much for watching ha. Ito na pala, naluto ko na siya. I-flash ko na lang yung picture mamaya para makita niyo siya close up. So, again, since na ito na yung last part ng video na to, it's ready to taste! So, let's go! Excited na ako guys kasi favorite ko to. So, ang sausawan pala nito, it depends on you. Ako gumawa ko nung parang Filipino na barbecue sauce, ketchup, and instead of soy sauce, ginawa ko siya oyster sauce. So, tikman natin siya. Ang gusto ko dito sa ginagawa ko na to, medyo makapal siya. So, kapag kinagat mo siya, juicy siya. Perfect na ito para sa mga nagda-diet. Tsaka sa mga maiwas sa meat. Actually, pwede mo rin itong i-veganize if you were vegan. Just remove the egg and then add more flour para medyo lumapot yung consistency niya. Tapos, magbabind siya together. Ang sarap niya. Umiinit. Ang sarap niya. Pinapawisan ako sa sarap. So guys, hindi ko na ito patatagalin. I just wanted to say thank you sa mga nanonood at sa mga subscriber. Thank you sa mga nag-feedback sa akin all about my video. Kung anong dapat gawin, anong dapat hindi, kung anong maganda, anong hindi maganda. Thank you so much for subscribing, Kitchen with Yano, and to all future subscriber, panoorin niyo yung first video ko. Compare niyo naman yung video ko ngayon. Crazy! So thank you again guys. Again, before I let you go, don't forget to subscribe, click the like button, and the bell icon para lagi kayo ma-notify sa next video, which is the 4th video of Kitchen with Yano.